Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Planning a trip, heading somewhere special, moving home, leave the driving to us. Welcome to JM Big Strava and Tours, your trusted travel partner. We got you covered From family and Barcata outing, by Albay, Sorsigan, Camser Tour, by the city tours around town. for wedding transport for your special day. Reliable pickup and drop off. Even Lipat, but hey, services wherever you're going, whatever you need, we go the extra mile. At KM Biggs Travel and Tours, it's always service with a smile. Brave up your ride today, comfortable, safe, and hassle-free.
For bookings and reservation, call or text 0975-231-7297 or 0909-624-8613. JM Biggs Travel and Tours. Service with a smile. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo Asin Riparo. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kang Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello!
Mga tugang, mga kabayan na Diyos marhay na pagkaaga, Bicolandia, maray na aga, probinsya ni Nalbay, maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City! Sisay sa Indo. Siyempre dyan po sa Siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning! Magandang umaga po, Ma'am Malulim, Sir Edwin Sistina, December Rain, Terso Lyander. Ano tabi matang bayan, ubat ka na? Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunya pungal daw kita ng Biyernes, Friday na po. Special holiday, Ninoy Aquino Day. Da nalaog dahing eskwela, dahing trabaho sa gobyerno. Pero sa pribado may trabaho. Pati kami sigisan ng trabaho. Sabayan po rin daw sa idong lingkod sa rong oras kita 7 to 8. Mag-urerestorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari. Mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera yan kan so mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kening programa. Oy duman po sa may mga kompleanyo ngunyang. O kasudma, birthday ni Vice Kong Ed Bordeos. May pigboruliga naman. May naagahan na naman. May mga kumpleanyo tabi ngunyan. August 21. Maligayang happy birthday. Yan, happy na. Birthday pa. Siyempre tabi mga tugang, sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, dahil nanggad nindo tabi Ma'am Lynn San Juan paglingawanan sa kuyang perming tugon ha, pagday po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagbako man po kamo imbitado, tamalang supog. Pasmang abuton nindo kaan sa kalibak digdi libak duman. Kaya pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Sarap patabing tugon ko. Iringatan tapuan sa tuyan mga sadiri, tawara man tabi ibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman man po sa may mga kamunduan na samuya man pong pagkikidumamay. Oy, condolence pala sa pamilya Seya. Si Mano Seya nagmaaram na no, si Romano Seya na maaram na kasudma. Tawad yan ha. Param na tabi primo kay Primes na Mano Seya. Condolence po sa pamilya. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurang ng tasyama sa napwa nakakaaram kan. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakiguide mo tabi kami, Lord! Kan sa mga gigibon, tangani pong di kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa saimo. Patawada kami, Lord, kan sa mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen.
asin reparo. Oy, good morning tabi, Ma'am Lynn San Juan. Tayong klase si Ma'am Lynn ngunyan. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbotana tabi ni Ansa indo pong servidor asin taga-reparo. Live na live! Ganyan pong Biyernes, pet sa 21 po kita kang Agosto taon 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan tabi si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po. Pero misa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabi na arog kaini. Sa umaga, Serbisyo asin reparo. Kalmahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbotana sa Bicol Net TV. Isyo'y hilahin, lahat mahalaga. Kasama si Manny Moxeya, boses na maghahatid. Balitang totoo sa ere di patid. Sa bawat katanungan, may kasagutan. Laging tama, may paninindigan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Kwentong napapanahon, aming tinututukan. Solusyon sa problema, ating hahanapan. Sa bawat pamilya, sa bawat tahanan, serbisyong publiko, laging laan. Serbisyo asin, reparo ang programa nyo. Kasama si Mr. Hulbotana, serbisyong totoo. So tama sana ang sigaw ng lahat. Impormasyong tapat para sa Pilipinong sapat. Serbisyo asin, reparo, halina't makinig tayo. Manny Moxeya, sa umaga mo, kumpleto. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo asin reparo sa Bicol Net TV. Aga na, Bicolandia! Serbisyo Oras na asin para reparo. mag-ugma. Yan! Oras na tabi para mag-ugma. Ma'am Lynn, maugma nga yata, daing laog ngunyan. Bagong aldaw, Hahay! may boses na malinaw. Mga tugang, mga kabayan, balik na po kita digdi sa programa. Indong kaibahan, Biyernes po. terna may kredibilidad. Kumusta tabi ang mga taga-barangay Bagatangki? Aasahan sa serbisyong Kapag-arog kaning holiday, sipyo para at least naka-purpay ngalo lamang nga di. sa Bicol. Pwedeng maglaba. Si Mr. Gayon ang panahon. Ana sa pagkaaga, Pwedeng maglaba tapos sa taon-taon magsablay. naibuksan ka totoohan. Man Ayun na sa nangaya ang oras man mi adi. Dipisil ang buhay kan mga paratukdo adi. an Halos day na nagbabarakasyon. manin husto. Grabe ang mga pigtatrabaho. Tapos pasawayan kapag ang mga estudyante mo. Sa serbisyo At akong ngaya ang maestra o kaya maestro
daraga. Kagurang andyan na daraga. Si Mr. Hulbot Yo. na sa aga Tapos ang sweldo mo, babaon man sana. pag-asa. Mag-increase man sa mo ngayang sweldo, babawion man nga kang BIR. Grabe ang mga deduction na rin. Good morning, Tabi. Sir Ryan San Juan. Bicol sa saindong pagmamaw. Good morning, Tabi. Sir Elmer Oy Gascon. Ay, narimati naman si Matang Bayan Kasubanggi. Sa serbisyong una Ah, may prinsipyo. Pigburuliga na biyo. At tsanta, ipost ko ito. Si Mr. Hulbot Puerte so pahit mi duman kay Vice kong Edbordios. may darang pag-asa. Maray-ray so re-restoryahan mi. Siskan katotohan, mapuksiya sa puso. Marayon so re-restoryahan mi nara kapda na Mga karilyo. itonin husto. Ay napahit ay. Sige ha. Di Ninoy Aquino day tabi ko niya. Dadang ogo. Maray so mga kawani ng gobyerno ta daing lao gani. Liko, Sa pribado, ngingenot. aram na nindo yan na sa mga private, may mga logo niyan. Matata. May computation yan Si Mr. sa indong sweldo. Dana sa Inda kuntig sa surunod iyan kan mga pribadong darangan. kumpanya de. Bigor na tu. Dapat pagarog kaning holiday, double pay yan. Puksiya. Inda sa nakuntig sa surunod iyan. Banwaa. Sige na ngaya, demanda ngaya kan double pay mo, ta sa agaday ka ng trabaho, si Santi ka na. Tapos, Kay manindo may darang. ano ngayon mga riparo tago niya na Biyernes Tabi mga tugang, si DILG Secretary na barkada ni Sa puso. Matang Bayan Tabi, Sir Elmer Gascon. An mga isyu. Plano Tabi na laganda Tabi king mga barangay tanod an mga eskwelahan. Matapos Tabi na matapos bagaso Sambuanga shooting incident. May integridad. Bakong iguanan mga tanod dyan sa mga eskwelahan. Si Mr. Hood. Iguana baga may nahiling akong mga barangay tan. Duman sa luwas man sa nakang Darangan pag-asiskan eskwelahan. Ang gustong sabihon kay ni katotohan. gari iyo ang gigibo na security sa mga eskwelahan sa mga barangay tanod. Mr. Hulbot na sa pagkaaga. Paano kay ni kaparon man nindo sa mga barangay tanod ay man pati kay mga sweldo ya. Unay boses kan katotohan. Kay puhan dyan na mag-duty yan. Yugon man mag-duty siyempre yan na halimbawa school hour. An Pun yan na aga. Sundo yan na orulian. lakayon nin. Yan mga barangay tanod baga may mga trabaho man yan. Yo. At sa indong boses. Ang mga barangay tanod baga okupado sa na yan sa barangay pagkabanggi. Pakaw, kundi ako nasasala. Public. May duty din yan. Pero kung obligahon mo na yan na magbantay dyan sa mga eskwelahan, ay kay puan, sweldoan mo yan. Hulbot na Bako na yan volunteer. kay manindo darang Yo, pag-asa. Serbisyong DILG Secretary. katotohan. Ralagan nindo ang gipulis. Ang pulis may sweldo. Banwaa. Ilag nindo dyan sa eskwelahan bako sa mga barangay tanod. Ang ser. Yan nga ni sa mga barangay tanod baga nagtatarabag na di. Nahiling ko dyan sa mga tinampo. Iyo ang nagtatraffic. Pag maaragi sa mga estudyante. Piga-guide sa mga estudyante nga hindi magka-aksidente. Sa Tapos, duty-on pa rin dyan sa mga eskwelahan. pag-asa. Sweldoanin daw. Ay boses kan katotohan. Kadagitan naman ka mo kay ni Matang Bayan. Banwaa. Kapag duty-on nindo sa tanod dyan sa eskwelahan. Isyu. Tatalakayon nin hus. Tayan mga tanod baga volunteer man sa nayan dahil man ang ki sweldo ay ko amang ki gari parang honorarium pero piraman sana Serbisyo kung obligahon na nindo yan na mag-duty na dyan sa mga eskwelahan pugdad. ay dapat may sweldo kaya laga nindo lugod pagarog kan security guard Sa aga. ako barangay tanod. Ay manindo darang pag-asa. Servidor na Ang Legazpi City Tabi mga tugang kainot-inoting syudad sa bilog na nasyon kang Pilipinas. kan banwaa.
na luminampas po sa 95%. Daman po sa Mr. Sia. Yugon mo yan. Adi, so, pagbabakuna bagay ni. So, suminobra sa target. Nasa 97.7. Nakula. Adi, magayon sa accomplishment kan Legazpi. May mga nagbibililibot baga kunyan. Hanggang pa ini last week, ang August. Mga pagbabakuna kan mga aki. Posibleng umabot din sa 100%. Yugon nindo yan. Maraya no. Sige yan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyan mga preparuhon nyo na Biyernes. Namarahon na tabi ka mo. Anon mari na pamahawan nyo niyan? Kape sa kamuti o kinaya. Kasi matang bayan may hangover rin eh. Pwede digdi ang lugaw. Lugaw ang pamahawan mo. Alas 7:21 na mga tugang mga kabayan sa tuyang Philippine Standard Time. Uy, aramon tanamunan sa tuyang magiging kamugtakan kang panahon ha. Tagaringon niya na weekend. Igwang palaog na bagyo pero harayo man. Yung at mga makusugnan mga bagyo ngunyan. Yan ang pigpapasalamat at taday man kita pigtatamaan. Yung nasa linya ng Pag-asa. Pag-asa, good morning! Pag-asa. Magandang umaga po at live mula rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito na ang lagay ng ating panahon ngayong araw ng Biyernes, August 21, 2026. Ninoy Aquino Day po ngayon. So sa ating latest satellite images, makikita po natin na tatlong sirkulasyon ang minomonitor po natin sa kasalukuyan. Unahin natin, ito pong sirkulasyon na nasa may bahagi ng Taiwan. Ito yung bagyong Neneng na humina at naging isang low pressure area na lamang. Hindi na ito nakakaapekto sa ating bansa. Yung isa pong panibagong sirkulasyon na minomonitor natin, ito po yung nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, nasa medium chance po ito na maging bagyo at ito ay nasa mahigit around 1,700 kilometers silangan ng Mindanao. Base sa ating pinakauling datos, hindi ito papasok ng Philippine Area of Responsibility. Maari po ito maging bagyo pero inaasa natin na malulusaw din agad. Kaya po hindi ito masyadong makakaapekto o hindi ito makakaapekto sa ating bansa. Ang isa pang minomonitor natin ay itong may international name na Sodel. Si Severe Tropical Storm Sodel ay nasa halos 2,700 kilometers silangan ng southeastern Luzon. Ito po kasi yung bagyo na maaring pumasok ng Philippine Area of Responsibility bandang araw ng Linggo o hanggang sa Lunes. So ito po yung mga minomonitor natin na mga sirkulasyon. Again, lahat po sila nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang nakakaapekto ngayon sa ating bansa ay itong southwest monsoon o habagat. Bagamat medyo humina nga po ito at nakakaapekto na lamang, partikular na dito sa may hilagang bahagi ng Luzon. Ngayong araw, inaasahan natin, mapapansin nyo, halos walang masyadong kaulapan dito sa ating bansa. Kaya po, generally fair weather sa malaking bahagi ng ating kapuluan. Magkakaroon ng medyo maulap na kalangitan sa may area ng Ilocos Sur, Ilocos Norte, Cagayan, Abra, Apayao at sa Batanes dulot ng habagat, habang iba pang bahagi ng ating bansa makararanas naman ng mga localized rain showers and thunderstorms. Inaasahan po natin na magpapatuloy itong mahinang habagat hanggang bukas, kaya po asahan natin yung generally fair weather sa malaking bahagi nating bansa hanggang ngayong araw nga ng Sabado. Pagdating ng Linggo, hanggang Lunes, Martes, inaasahan natin na muling lalakas na habagat tulad nga nitong minomonitor natin na bagyong Sodel. So dito po sa Luzon, inaasahan po natin posibleng medyo maulap na kalangitan na may makalat-kalat na mga pagulan, pagkilat-pagkulog sa may bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, Abra, Apayao, gayon din sa Cagayan at sa Batanes. Sa nalabing bahagi ng Luzon, makapapansin po natin, mga localized thunderstorms naman yung mararanasan. Mas makikita natin yung haring araw dito sa may bahagi nga ng Luzon sa araw na ito hanggang bukas, araw ng Sabado. Narito naman yung mga inaasa nating temperatura sa Lawag, sa Baguio, Metro Manila, Tagaytay, Legazpi at Tuguegarao.
Sa may bahagi naman ng Palawan, inaasahan din natin ang mga localized rain showers and thunderstorms. Agwat ang temperatura natin sa Calayan Islands at ito naman po yung sa Puerto Princesa City. Pag sa Kabisayaan, makararanas din po ng generally fair weather na may mga localized rain showers and thunderstorm lalo sa dakong hapon hanggang sa gabi. Dulot po yung mga localized thunderstorms. Agwat ang temperatura natin sa Iloilo, ito naman po yung sa Cebu habang sa Tacloban. At dito naman sa Mindanao, makararanas ng medyo mainit na panahon pa rin po no, na may mga localized rain showers and thunderstorms sa dakong hapon din hanggang sa gabi. Agwat ang temperatura natin, narito po sa Zamboanga, Cagayan de Oro at sa bahagi nga ng Davao. Mag-ingat pa rin po no, kapag may mga severe thunderstorms po tayo kung minsan nagiging dahilan din yan ng mga flash floods and landslides lalo na po sa mga flood-prone areas. Nasa panahon pa rin tayo ng tag-ulan at habagat kaya asahan pa rin natin yung mga biglaang buhos ng mga pag-ulan. Samantala, sa lagay ng ating karagatan, wala po tayong naka-issue na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Ibig sabihin, ligtas sa pumalaot yung mga sakyang pandagat mga bangka sa mga baybayin ng ating kapuluan. Bagamat ang patuloy na payo ng Pag-asa kapag may mga thunderstorm, kung minsan po nagpapalakas siya ng alon, kaya iba yung pag-iingat lalong-lalo na sa mga maliliit na mga bangka. Samantala, ipapakita ko po sa inyo, isa po sa mga impormasyon na ini-issue ng Pag-asa, tinatawag na TC Threat Potential. Ito po yung inaasahan o outlook po natin within the next or in the next 2 weeks kung posibleng magkaroon ng bagyo. So ngayon makikita nyo po sa week 1, ito yung mula August 20 hanggang 27, makikita nyo po, ito yung posibleng maging bagyong papasok ng Philippine Area of Responsibility bandang araw nga ng Linggo or Lunes. At ito po yung magpapalakas ng habagat, kaya inaasahan nga natin na posibleng next week, pagdating ng Monday, Tuesday ay muling magkakaroon ng mga pag-ulan lalong-lalo na sa malaking bahagi ng Luzon. Pagdating po ng katapusan ng Agosto hanggang sa pagsisimula ng Setyembre, posibleng meron ulit na isa panibagong bagyo na susunod doon sa bagyong Sodel na maaaring pumasok ng PAR. Ito pong ating TC Threat Potential, ito po yung nagbibigay sa atin ng idea at dahil nga po ang forecast natin habang tumatagal ay mas bumababa yung accuracy. Dahil nga po 2 linggo pa ito, maaari pa rin magkaroon ng mga pagbabago. Kaya po patuloy na payo ng Pag-asa ay lagi po tayong mag-update sa mga isyong inilalabas o sa mga information, mga ini-issue natin ng mga impormasyon para po lagi tayong updated sa lagay ng ating panahon. Samantala, ang araw natin ay sisikat ganap na 5:43 na umaga at lulubog ganap na 6:16 ng gabi. At muli po, no, sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms, sa X, sa Facebook, at YouTube, at sa ating websites, pag-asa.doc.gov.ph at panahon.gov.ph. Doon nyo po makikita yung mga impormasyon na ini-issue ng Pag-asa, lalong-lalo na mga thunderstorm advisories, rainfall information, heavy rainfall warning, flood advisories sa buong bansa. Makikita nyo po yun real-time, nakamapa rin po. Pumunta lamang po kayo sa mga websites ng Pag-asa. At live na nagbibigay update mula rito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ako naman si Obet Badrina. Maganda po tayo lagi para sa ligtas na Pilipinas. Maraming salamat po. Have a blessed Friday sa inyong lahat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kalmahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yan tabi mga tugang mga kabayan ng magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Okay ang sa tuyang panahon ngunyan tabi manay gina. Pwede tabi maglaba. Di may posibleng maglawg na route din panahon sa PAR sa Domingo o kaya sa Lunes da. Pero medyo horarayo man. Yan ang dapat na mga ipagpapasalamat sa satuyang kagurang na. Pero ingat pa man po giraray kita ha. Sige, alas 7:29 na ang satuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tayo na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda.
Madalion po sa yan mga kuano, dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghahanap tabik, Idor, boarding house. O dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Sa gayong pamiminaan. Hanapon lang po nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan kay Madam Maylene. Good morning. Ingat po, Permi. Salamat. Siring Mantabi, mga tugang ang programa mampunginidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malina. Siyempre mga tugang kasabay taman dyan si ABC President Capart Abela, Kap Susan Nabor kang Barangay Estancia, Board Member Attorney GIO Bungaw, BM Carol Siga and Vic Siga Jr. Kasabay taman dyan ang si Braga Isliner, may regular pong biyahe iyan, Tabaco to Manila, vice versa. Si Braga Isliner. Good morning Tabi Cha Maming. Good morning man kay Mading Tess. Ay Pading Kaloy. Diyan po sa A Bragaisi Store, ground floor kang Public Market, Tabaco City. Ayan Tabi Cha Buboy. Sa tuyang mga katuwang sa programa, maraming thank you po. Serbisyo Asin Rupa. Manong Bronx, ubat na naman susaro katawo. Serbisyo Asin Rupa. Tiyantay post ko ito. Mahanap ako kimaray na background ko ito. Ibaad na magustuhan. Alas 7:31 na, Choterso. Chaboboy. Oy, good morning Mantabi kay Doc Dante Bausa. So mga taga dyan sa Malinaw, igwa po kay clinic dyan si Doc Dante Bausa ha. Dr. Dante Bausa. Dyan sa poblasyon, along National Highway yan. Dyan sa Malinaw. Yo, igwa dyan, may nakiklinik dyan si Ninong Doc. Ege. Si Saipan mga permi nakantabay sa tuya, Engineer Noel Bien, Cantabaco Water District. Good morning Mantabi sa imo. Permi nakantabay si Dr. Judith Raon. Good morning man cha Tita Berses. Si Neil Bormeo nakantabay man dyan sa San Vicente. Kaya ano patabi Sir Neil Choterso, huli na, paroso-roso mo na kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Si Manny Moxea, Mr. Hulbutana, broadcaster na may prinsipyo at kredibilidad, serbisyong totoo para sa buong komunidad, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina, Mr. Hulbutana, boses ng pag-asa. Sa radyo, problema'y tinutugunan, bawat hinaing kanyang pinakikinggan, serbidor ng masa, laging handang tumulong sa pagkaaga, siya ang ating sandigan, tsa-tsa para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindigan, malasakit sa kapwa, tagapagtanggol, tagapaglingkod sa tuwina,
Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Ala, sige! Boss Henry, good morning. Pahit man ang paroso-roso ni Boss Henry. O si Manay Alice pala ngunyan day, mangkilaw gadi. Manay Gina. Ano, nagparoso-roso lamang si Manay Alice. Na may prinsipyo at credit. Pag Biyernes, nagpaparoso-roso man niya. Serbisyong totoo. Alas 7:36, tabi, Boss Henry Capino. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Balik na po kita digdi sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Biyernes Friday. Tindigan. Ninoy Aquino Day. Hit sa kapwa. Ako mapagirari ang sa indong lingkod. Manny Moksea po ini si Mr. Hulbutana. Kod sa tuwina. Sundo tabi kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Boses ng pag-asa. Ata na ngaya aga na bultok pa. Problema'y tinutunan. Ang marayon kay itong background tabi manong Bronxo kanta bagang so kapahingaloan nadaing kasagkuran itaw mo sa iya kagurang na Tsatsa sa masa. Saya ano daw kung igwa kayo yan dyan di tan magayon tindigan malas magayaw no na background kayo ito. sa kapwa. Tagapagtanggol, tagapaglingkod. Oy, bago tabi ang gabos, mga tuga. Oy, patapuson tamo na sa mga nagparuso-ruso. Boses ng pag-asa. Tsatsa para sa masa. Sayaw ng pag-asa. Good morning, tabi sa sakuyang idol, si Sir Ramon. Tindigan. Sermon na Kids. Bandula. Ang masunod na kapitan kang barangay Matagbak. Kol, tagapaglingkod. Sermon na Bandula yan. Tuwina. Sermon. Ikanan masunod na kapitan kang barangay Matagbak. Kaya dapat sermon tatao ka magparuso-ruso ha. Sayaw ng pag-asa. Kadal ka na tabi sermon magparuso-ruso. Tindigan malas. Yo! Tagapagtanggol Preparar ka sa natama eleksyon. sa tuwina. Pero kung day malawo si eleksyon ay perte. Yo! Boses ng pag-asa. Paborokod naman kayo ni sa London. Ang broadcaster ng bayan. Sige, gerilid na tabi mo na sa mga nagparuso-ruso. May namidbidan kami ni Manong Matangbayan sa New Road ka nakaaging Banggi. Midbidon pala na ko Sir Mon. Kapramon Bandula kang barangay Matagbak. Midbidon pala na ko ketong mga nagsurumbang ito. Baka nagtatago na nga niya ako Manong Bronx. Uyan bagang niya si Mr. Hulbutana oh. Sabi ng sa kuya Manong Bronx. Si Mr. Hulbutana pala niya pag nasa luwas ngayon dahil nagkakaala di silensyun sa na ngayon pero ngayon may itsura man pala. Nadadangog ko nang ano ya ako pagkaray kang pagtaram ni daw. Pero sa amin ni Manong Matangbayan duman sa babayeng ito na namidbidan na ko tabi Sermon Bandula Junior. Sabi sa kuya, sabi ni Matangbayan duman, aram mo ngaya be, krason ta ka ngaya kang inuton pang panahon. Krason ta ka ngayang maray. Kaya ngaya kung libre ka man sa nangayang ngunya, agumunta ka na. Yo. Sinabihan ni Matangbayan na agumunya tabi, Choboboy. Sinabihan. Kaya lang, nagpaparakiri-kiri sa babayi tabi, Choboboy.
Nabo ko ngaya sa imo dyan ngaya. Gusto ko ngaya kay ulbutana. No. sabi kay itong babae, Choboboy, Sir Mon, din nga ako sa din nagkakaalo sana. Ay kangaya mga spakon kangaya. At ano tig i-diskarta ni Matang Bayan. Ako ang kursunada. No. Choboboy, ano tabi Choboboy? Gusto mo man mag-iba sa magturtambay naman? O kung bakoy, pag-iba naman si ang masunod na kapitan dyan sa sa Matagbak, si Sermo na Bandula. Naman kita magturtarambay lamang ta. Naka lamang may makamidbid naman sa ko. Hinay ko po. O, taso sarong pag-iriba ni Sir Ramon Bandula na maaram na. Niyo? Pero natabi si Ramon ang ang maaram na sa mga pag-iriba. So mga mentor mi ka ito. Nagpaaram na si SF Astillero. Yo. Yaon na sana dyan, suduang Ramon Bandula, Ramon Calleja. Si Seipa. Yaon na sana dyan. Pero inutunta mo na inita. So, sa kuyang primo, na maaram naman sa ibabaw kang kinabahan. Iyo, si Juan Romano Seya, nga pud mi kay ni Mano, na maaram na po sa ibabaw kang kinaban kang Agosto 20 kasudma. Yo, 2026 ang sa iya pong bangkay nakapatente ngunyan dyan sa St. John the Baptist Church sa hampang po yan kang simbahan. So Old Arden bagayan, so Lumang Arden. O yaon dyan tabi nakapatente ang bangkay ni Mano Seya. Yo, ang lubong tabi sa August 25 Martes next week alas 3 nin hapon. Ang misa dyan po gigibuhon iyan sa Saint Joaquin and Anne Parish dyan sa Malinaw. Tapos dadarahon na tabi si Mano, si Romano Seya dyan po sa Malinaw Catholic Cemetery dyan po sa Balading. Sa Martes po yan, petsa 25. So pwede po kamo mga parientes, amigos y amigas ni Juan Romano Seya, si Mano, nakapatente po sa iyang bangkay dyan sa St. John the Baptist Church. O dyan yan sa dating Albay, ay dyan yan sa dating Arden bagano. O sampang sana yan tabi kang simbahan. Dyan sa log ang kang compound kang simbahan. Pasyar na sana tabi ka mo dyan. Tabi, Manay Alice Casqueo, good morning. Huyan na may kras sa imo, isabay mo man yan sa paruso-ruso. Uy, ara mo tabi, believe ako duman sa mga araw itong babayi tabi Manay Alice. Nagtataram ki totoo. Bihira baga sa mga babayi na ngaya may kursunada sa lalaki. Bihira mo yan tabi. Bihira mo tabi yan mapataram na gusto mabo ko ngayon sa imo dyan ngaya ko gusto ko kiul butana. Uy, yugon mo yan. Sir Abi Imperial. Sabi ka itong babayi ngaya, abo ko ngayon sa imo Matang Bayan. Maribukon ka ngaya. Ang gusto ko ngaya dyan kay Mr. Hulbutana. Yugon mo yan, tabi Sir Abi. Takang inot ngaya, krason ko yan. Kang inot ngaya, gwapo honon iya. Lalo na ngaya ko yan, mas gwapo hon. Sabi ni Sir Abi Imperial, musna, urulian na ngaya kita. Ay inay ko po. Grabe so diskarte ni Matang Bayan. Biyo pig susuyo sa babayi. Nagumunta ka na ngaya, pakasalan ta ka ngaya tulos.
Kaya ko sige, natapodon ko si Mayor Ray, tayaon dyan man sana sa New Road. Napodon ko ko si Mayor Ray, tanganing kasad. Abo ko man nga nga sa iya, gusto ko sa imo. No. Ay nako, yan ang problema pag mangarog ka. Dipisil palang tabi pag namimidbidan ka sa luwas, adi. Kaya gari abo ko na magpara luwas-luwas. Pero ang purpose ko man sana duman, pasiring naman sa New Road tabi, Sermon Bandola Jr., ang masunod na kapitan dyan sa Matagbak. Ang purpose ko man sa duman, para nag-walking man sana ako, Sir Abi. Nagpahinang ako tabi, manay alis. Pahinang-hinang ako. Malayan. Na may uminarabot na sa mga naka-uniform baga nagsurumba. Tabata na ko baga nadadangog sa mga nagsusurumba. Sige ngayon sumba, pagkatapos pag sumba makikipista. No. Sabi, oy bako ako kayo nagsabi ha, nadangog ko man sana yan. Dahil ka mo madagit sa mga parasumbaha, dahil ka mo madagit sa kuya. Tanadangog ko ito, may nag-restoryahan kaya mga kababaihan. Di, nag-restoryahan tabi si Rabi. Sa inyo kita sa aga, masumba ngayon kita. Huni na tabi, anong nangyari? Kay Kapra Olbobier Villanueva ba dyan sa Kumon? O sige man kaning sumba. Kudi, dahil ka mo madagit sa kuya, ha, tanadangog ko man sana ito, tig-share ko sana. So, nadangog ko, mga parasumbasin na. Sabi ng gad ka, sige kita masumba sa aga. Di, ngayon duman niya sa araw kaning lugar. Tapos sa niya kita makipista. No. Ang pagkatapos pa lang kang pagsumba, diretso naman pakipista. Di yan, luwas kan tabi manay alis paratas. Inay ko po. Maliday ka ngaya kaya da magparuso-ruso. Gariyo. Tatao man so itong parasum. Tatao man ito ako na-appreciate ko itong so ngaya. Duminarakula man bigla so sa kuntalinga. Tanadangog ko manay alis na gari baga ngaya ata choboboy laban no. No. So kairiba ko laban nun sa iya. Kaya lang so babayi bako man laban sa iya, laban sa ko. Dahil baga ngayang sayang na oras, tama. Ang pakasumba, diretso pamista, iyan ang maurag. Kumbaga double purpose. Iyo man ang pala na day, imbis baga kang inot baga tabing mga panahon. Pag may mga pistahan, ang pigduduman, so amateur singing contest. Iba na mo niyan tabi, Sir Abi. Ngaya, piyesta sumba, masumba mo na. Masurumba muna, pakasumba, pista na, karakana na. No. Ay bako man sa pagsupon ha, bako man tabi sa pagsupon. Kundi mahiling nindo tabi, lingan nindo mga nagsusurumba, mga seksyon. Sereksyon ang mga nagsusurumba. Ako nahiling kayan magayonon ta. Mahiling mo sa mga nagsusurumba. Si makapitan man ini dyan sa payahan kung malawos ang barangay eleksyon. Si Miret na Seryola. Makapitan man ini dyan sa payahan. Ni si Manay Miret nagsusumba naman ini. Iyo man gari iyo ma. Dahil ko pa ugaring nga nahiling na magsumba. Ang perme ko nahiling na nagsusumba, si Boss Raul, si Kap Raul Bobier Villanueva pag binasumba, malidayon. Gari perme na babangutan kikasag.
Yugod mo yan. Pag may nasumba si Capraol Bobier Villanueva, gari ba ka subagong grasahan na biring? Mali tayo. Bagay yung tabi. Kap Meret. Bagay yung tabi. Pero si Kap Merit, nag-adal-adal ni magsumba. Nailing ko nagsursumba naman. Ayo! Nakasabatan ko. Nagsay ngaya ko. Nagsumba baga ngaya kami. O nagsusumba na ini. O indasan ako na may mista. Hindi ka daw ngaya? O. Chin's topic na ngaya. Tadagit na si Bibi Lab o. Iuragan na naman si Bibi Lab. Dagiton si Bibi Lab tabi, Sir Abi, day ko day na ba duman sa New Road? Inuragan si Bibi Lab. Bata gusto man kaya ni mag-walking ni Bibi Lab, nagpapasiksik nga ni, tabaka ngaya bata, day na ngaya ako tigintindi ni Busing. May rumina ni pa. Oh, sige, 8 minutos tabi bago mag alas 8. 8-8! Kabiyernes man niya. Nagpuro pa koronsuelo sa nakitatabi. Kapa Emerita Seriola. Yo. Boses na inabang 7:52 tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sina. Madalion po sa na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. So dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia, sabay tama dyan si Board Member Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga and Vic Siga Jr., ang si Barangay Liner, salamat maming Barangay, good morning. 17 minutos na sa natabi Manong Bronx. Kaya katabi Manong Bronx, kung may panahon ka, tapirmi ka man dyan yaon sa New Road. Ang purpose ko man sana magpasiring dyan sa New Road, mag-walking man lamang. Kudi kang nagturutambay kami duman ni Matang Bayan, may nagdulok. May nakamidbid palan sa kuya. Bata nakataklubo na nga niya ako. Namidbidan pa ako. Sabi ng gansa ko, Buboy, na so meron na nangungurub-ngurub siya na, pero nadadangog ko. Uto nga sulbutana. Duman niya kita. Taman-tama man, bistado man pala ni Matang Bayan itong mga babayeng ito na naka-uniform pansumba. Naka-uniform pa. Ditig para diskartihan ni Matang Bayan. Dito minuko mundo man sa mayara ni Samuya. Nag-oristoryahan man kami. Malayo na ya. Uyan nga yung kay Riba mang gusto ko. Ay! Inay, sabi sa katanduan ni Stabi Kap Miret Seriola. Inay! Delikado. Delikado. Bibilab. Nangit na naman si Bibilab. Bata weekend na ngaya. Ano ni Bibilab? Di pa dagos tapay ni Uday na. Kung dahin naman sa mauli na kita. Bibilab. Shhh! Bibilab. Nem. Ini ang problema kay Bibilab. Pagarog na kini. Silusahon pati ning maray. Manong Bronx. Silusahon ini si Bibilab. Pwedeng din na naman ini maglaba dyan. Hay nako, 5 minutos tabi bago mag alas 8. Tayo na kita matukar. Alanganin na kita. Alanganin na ini. Dumana sa ano.
Ayun, man sa istorya. Pero magayunon pala tabi siya ububoy magturo-tambay man nga dyan. Nakatambay ka na dyan. Manong Bronx, dyan sa New Road, dyan sa San Vicente. Lalo na pag-igwapda ki night market. So, nagtitirinda baga dyan. Magayon magturo-tambay dyan ta. Mahiling mo sa mga gulayon baga. Dakol na mga nagtitirinda dyan. Pag Biyernes, Sabado, Domingo. Tama. Biyernes, Sabado, Domingo. Tulungal daw. Di magayon dyan magturo-tambay. Tapos may mga kaon-kaonan baga dyan. May barbecuean. Magayon dyan magturo-tambay manangga. Dakol na lang mga nagpaparasyar. Ayaw. Di arog ka ito, tabi manay Gina, manay Alice. Di nay mga nakaka-merit bid. Ayaw. Pero kung makandidato ko ta ako, rimate. Iyo ito sasabi ni Manong Matangbayan na maagom na da siya. Maagom na da siya. Ang problema, so gusto niyang agumon, bako man siya gusto. Manong Bronx, iba man ang gusto. Yugon mo yan. So gusto ni Matangbayan na agumon, iba man ang gusto. Iba man ang gusto. At ngayahuyan yan kaya riba mang gusto ko. Serbisyo asin reparo. Tapos Sa umaga, boses na inabangan. Dahil na. Manny Moxea, Mr. Hulbotana, broadcaster na may prinsipyo't kredibilidad. Serbisyong totoo para sa buong komunidad. Cha-cha para sa masa, sayaw ng pag-asa, may paninindi. Good morning tabi sa imo Manay Oden Bilanghel Verses. Kantabi pa si Manay. Sige, param na po muna kita. So at yan, 10 to 11 sa programa, duman sa Bagong Malinaw kita ha. 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabaco. Sa radyo, di, param na tabi muna kita ha. Ito na ta, igwa kita ki, ano nangyari kay ni? Ano nangyari kay ni sa tuyan mga, nga tata nagkakaburulabog gining mga files tadig di. Dato na ha, madali sa natabi, nawara. Dato na, huy. Nahiling mo na yan, ay nako. Nagkaburulabog. Sige. Sa pangaran po ni Maestro Nilad Tuon ni SM Sir Tony, sa pangaran man tabi ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, City Vice Mayor Ate Glenda Ongbongao, City Councilor Rener Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Bagong Malinaw. Sabay ta dyan si ABC President Cap Art Abela, Cap Susan Nabor kang Barangay Estancia, BM Attorney G.I.O. Bungaw, BM Carol Siga and Big Siga Jr. Si Braga Isliner, salamat! Sige ha, sa pangaran po ni Dagabos mga tugang mga kabayan, mga parantabay niya to, paki-follow, like, and share na lang sa tuyang programa nga, di pong mahiling man kang iba. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbotana. Happy weekend po sa Gabos, iringat po kita ha. Sa Lunes naman kita mag-iribana na. Diyos amigos, Dumo, arigato, iringat po kita, bye-bye. Serbisyo asin reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo
asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.